Uy, alimango nga. Uy, ang laki. Ang laki nga. Nice. Oh. Alimango. Gatras kamay niya. Lakapay. Lubog sama dito eh. Aganad kayo manong ko. Salamat. Salamat po Chucky. Ito na po ang aming nakuha ngayon sa oras na to. Yan. At mangunguha pa kami. Yan. Gabi na at mangunguha pa rin kami mga kalodi. Maliliit pa to. Madami pa kaming kukunin idol. Antay-antay lang kayo dyan mga kalodi. I'm just joking only. Uy, alimango nga. Uy, ang laki. Ang laki nga. Nice. Kamu nakita niyo bossing? Ang laki nga nun, oh. Alimango guys. Nice one. Daklo. Paano mo yun nakita, idol? Ang galing naman ng mata mo, pahiram. Pahiram ako ng mata. Para matauhan na ako. Oh. Shout out po sa mga nanonood dyan ng ating live. Nakakuha po kami ng malaking alimango. Yan. At alimango at alimango. At sugpo, isda, malaga. Ayan. Pulang. Lahat-lahat na. Andyan na mga ka-idol. Ah, kalaw. Yellow. Kalaw po kami idol. Ha? Anong ginagawa mo, Lods? Ano yan? Adabarkada nga naikamang dita. Sino idol? Baka kakilala mi. Sayang makonti yung viewers natin. Naban kasi yung isang account namin idol. Mga viewers namin doon nasa 10k na sana. Diana. Pinda Diana to kalo. Dayan. Diana mo ni. Ha? Mo. Wow. Kagu. Ano po huli nyo? Nanguhuli po kami ng alimango mga idol. Sugpo, ulang, isda, yan.
Yan yung mga hinuhuli namin ngayon. Gabi. Baka da alimatik dita oh. Da talaga idol. Kaso ang kami met mabuting ti alimatik. Buhaya saw, mabalimpay. Ha? Ha? Apay? Usaram? Kau tum busing. Babatang? Oka, maek ta. I'm coming for you. Pa-share ako ng live mga ka-idol. Po. Gusto mo lang kadakla dito. Kaldaktal si bossing guys. Yan. Oh. Ang limang. Yun. Simra dita. Dalam sama. Ni dito ni. Dito ni daklan ni. Daklan ni. Dito ni. Awalin. Dito ni babatang. Dakalanan niya. Nagdakal. Bating mo eh. Nakachinela. Karga chinelas. Kung nagtitay ni wangawangan natin eh. Sana pantayin tabi ito sa kambrayan. Nagbadok. Ay so. Delikado man ato yun. Yung man sa bali ata. Ilagay mo ate ubo na eh. Yung mo ata ubo na eh. Ay chinelas. Masimrag. Tayo sa baldi. Taga Pangasinan kayo bossing. Taga Cagayan kami idol. Cagayan Valley, Gonzaga. Oh, puno na yung nakuha namin mga kaidol. Puno ng tsinelas. Pero alimango pala yan oh. Uy. Heh. Uy, shit. Nya aja yan. Hangak rasa ajay. Sorry, bad words. Nagulat lang ako sa natapakan ko idol. Baka damit buhaya dita boss, aganad kayo. Salamat Lodi. Hindi may amo no, da buhaya dito idol. Sa Arab Saw.
Napankat to yun, bossing? Toy? Pipiliin mo. Ano po hinuli nyo? Alimango mga ka-idol. Alimango, isda, ulang, kahit ano mga ka-idol, hinuhuli namin dito. Nag-itak. Makabisin. Mga tayon. May kaya na idol, mga tayon. Maraming penaluto. Yan o. Madami na yan idol. Tignan nyo pag ano mamaya. Pag binuhos namin mamaya. Yata? Ha? Parang konti lang yan pero marami na yan mga kalodi. Sigbin. Happy pasayan ko maa ikam laing ti kalamansena. Nadaganan Mga idol yung pasayan yung ulang. Marami na yan kasi mga ka-idol madami na rin yung ano alimango. Kasi nadaganan na yung iba. Pa-shoutout mga idol, shoutout Sir Lucky. Di ka takot sa linta. Bakla lang takot sa linta idol. Gabi-gabi kayo nang huhuli. Hindi idol. Ngayong gabi lang. Minsanan lang kami humuhuli mga ka-idol. Dito eh. Naala. O ano yun. Naala. Napadinggiasan. Naukisang ka. Ganda ni mapunon boss. nagadayo pa boss. Nagdakla di baldi min eh. No basti nga mabalde. Ado ti mauli. No dakal nga balde. Basti ti mahuli. Naglubon niya. Sugarod. Ada pala pa surprise na nga bato. Tol, may sa likod ng paa ng kasama mo. Laing idol ah. Ano oras kayo agawid idol? Mga kapag ano idol? Kapag malagip namin agawid kami. Kapag di pa namin malagip idol eh di pa agawid. Linaw oh.
Gad kanto balayen ko na. Yun o, may alimangong nakuha. Pagidda. Nakagawid ka to idol eh. Ay, nakasaga na to yung pagiddaan tan. Kung ano yun. Bad idol, bad. Na? Sa Bella kayo Lods. Cagayan balik kami idol. Gonzaga. Idol baka nandyan si Lolong. Nagsushooting idol. Si Lolong ngayon. Ayun. Banak. Ayun. Ganggan imunugan. Nakonag. Shit. Nakonag. Nakita man pa yali. Sayang. Shout out man. Shout out sa'yo, sir, sa La Union. Oy Rizal, sayang yun, Lods. Nakatakas. Daktal tayo niya. Siguro, pagbalayan damo gayam uli. Sayang. Sayang mga ka-idol. Alimangon, laki. Data lang ba po gamit niya? Oh, idol, data. Dak. Ha? Dak lang pa ito. Maalayo ito man ito no sumaro no. When Lods. Kaso man lang gamin nga kwa Lods. Na umugot ti umugot nga permi. Minsanan lang kasi ano guys na bumabaw yung tubig ng ano na sobrang babaw. Ganito. Ito kasi idol hanggang ano hanggang tao yung lalim pag ano lumalim na yung tubig. Ano hinuli nyo? Mga alimango idol yan. Mga sugpo, alimango, tilapia, ulang. Yan. Yan yung hinuli namin idol oh. Yun oh. Banak. Malaga. Ha? Ba't di ka tumulong manghuli? Tagahawak ako ng ano idol. Lalagyanan. Paano ako makakahuli na?
Dapat babae nga nakapuraw. Tubig tabang bayan lods. Yes idol, tubig tabang at tubig alat nagmix. Shout out po panis ang lakas ng data. Shout out Sir James Robert. Malakas yung data namin dito guys kasi katabi namin yung satellite. Ano bang hinulit nyo Lods? Rasa na? Lala. Alimango idol. Ano, may nakuha si bossing ng alima. Dadalong ba? Alimango. Ha? Ang nagkarkarang ano, mahala. Nice. Madami na yung alimango mga ka-idol. Kaso nadagan-daganan na. Shout out po Ma'am Doris Gambala. Iba na talaga ang mga tao dyan. Umuubo pa. Dami lods. Madami na to idol. Kaso ano, nadadaganan yung mga iba. Kaya hindi nakikita. Pero ipapakita ko mamaya lods pag ano binuhos namin sa ano mas malaking lalagyanan. Pag nakauwi kami. Yan na yan yun idol. Ayan na yan. Madami to idol. Dagan-dagan lang yan. Ini kabatuan nagsakit. Aw. Nagkadsikit. Saan po yan idol? Cagayan po. Uy, thank you kuya. Good morning. Ingat po kayo. Good morning ma'am. God bless po at ingat po lagi kayo sa buhay-buhay natin.